Power
Thank you.
Resitin po tayo mga boss, resitin po tayo. Respindin po tayo ha, resitin po, resitin. Kaya tuloy tayo sa tanda 20. Hindi natin anong tawagan niya, 20 na yan. Ha? Dapat 40. 20, dapat 40 na. Good evening boss, dapat mabasa ito yung si JB. Pagsabihan, huwag ipakita sa kamera na nagsugal siya sa may nakatanggap akong info na hindi ibaba na siya si JB. Ah, salamat po boss, salamat. Salamat mga boss, ha? Salamat po. Salamat boss, ha? Sa info boss, salamat. Salamat mga idol, salamat, salamat sa info. Yan mo mga idol, ah, sasabihin natin sa kanya. Makakarating yan. Thank you.
Shout out to watching from Sydney, Australia with Wang Yu and Cloud from Romeo D. Chavez. Salamat po mga boss. Sano, happy watching dyan ha sa mga abhakis. Ah, sa mga hindi pa nag-like, paki-like naman po mga boss. Malay punto punto. Bibi. Lagi nabi bicara lagi. Bukan. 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 Bukan
Good.
Daw yo de gayo. Thank you.
Malapatan Sarangani Rabin. Mandirik ba ng ginsa? Makita ng makita ka ng siyam na bundok. Depende. Ahí ya por.
Corriente. Pak Kevin, kamu jangan kau jangan pak Kevin. Saya suka berbicara dengan anda.
Okay.
Thank you.
Salah.
Las bolas se llevan.
corona. JB, ambil anak JB. Jim.